1, 2, 3. Ang luspad ng aking mukha. Struggle is real kapag wala si Mister. One, two, three. Good morning, everyone. Happy Sunday, and I'm off. Bye, Rob. Just kidding. I am not kidding. It's not morning. It's not morning? No, not anymore. Alright, 1:10. And I'm off. Okay. And you're shopping today. Who knows? Who knows? We will see. Outfit of the day? Oh, I haven't got my shoes on. Ah, okay, go. I'm gonna wear my Jordans jacket. Are we gonna follow me? Where are my Jordans? Must be there. Where are you going, by the way, today, Mister? Where's my shoe? I'm wearing the football / cricket. They will watch cricket. Watch cricket? We'll watch cricket. About 40 players are playing cricket. Oh, okay. For charity. Oh, yeah. Bushfire charity. Yeah, that's right. Yeah. That'd be cool. Mm-hmm. Yeah. So that's your OTD? That's my idea. I gotta get ready, love. Okay, love you. Is he here? Any minute. Okay. Not far. Good afternoon, guys! It is 2:24 ng hapon. Si Dan umalis kanina pa yun umalis. Pag alis niya, naligo lang ako. And now I'm ready. We will go sa shops, guys, to do grocery shopping. Para pagdating ni Dan, okay na lahat. Maglalagay lang tayo ng sunscreen. Wala na ito. Yung collagen cushion ko, wala na. Ubus na talaga siya. So, yung ginagamit ko ngayon is either this one, VT Cosmetics na cooling cushion or yung sun pack nila. Pareho to galing VT Cosmetics. Magaganda to, guys. Wala lang. Sa mga sunscreen ko ngayon, napapansin ko puro cushion yung gamit ko. Ito. Ito maganda to kasi napaka-cooling niya. As in, maganda talaga to, promise. And then, ito, maganda din naman to siya. Pareho silang may SPF 50, PA+++. Tingnan nyo naman yan. Gamit na gamit. Ang social ng packaging nito. Tingnan nyo. Available tong dalawa, I believe, sa YesStyle. I-leave ko yung link nito sa description box. Nahihilig ako sa mga ganito kasi wala silang mga tint. Bali, transparent lang sila kapag nalagay na sa muka. Kasi yung shade na mukha ko, kahit na sabihing darkest shade yan, maputi pa din sa akin. Yung Bello, hindi na gumagana sa akin yung tinted sunscreen nila. Maputi pa din yun sa akin, guys. So, mas gusto ko talaga yung transparent lang para hindi maputi sa mukha. Tapos, ito kasi more on skincare to eh. Hindi siya makeup. So, mas prefer ko talaga yung wala na lang tint. Yung blush na ginagamit ko lately, gustong-gusto ko din to. Sugar Ball Cushion Cheek Color from Aritom. Ganyan siya, oh. Tapos, meron din siyang mirror. Shade nito is number 5. YesStyle din to available. I-leave ko yung link ng YesStyle sa description box. So, cream blush din siya. Pwede mong gamitin yung puff na kasama niya. Pero ako, mas gusto ko nang ginagamit lately yung stipple brush. Mas mabilis lang para sa akin i-apply. Tapos, mas mabilis yung blending. Hindi siya patchy. Usually, kapag ito kasi ginagamit, kailangan sanay ka talaga. Kung hindi, magiging patchy siya. So, I suggest, kung naninibago kayo sa mga puff-puff na yan, try nyo yung stippling brush. And maganda tong stippling brush na to kasi maliit lang. Kasyang-kasya lang siya sa cheeks ko. Ayan, hindi nyo naman nakita ng maayos. Ang tsaka ng lighting. Medyo malamig ngayon. Akala ko nga mainit eh. Pero si Dan kanina, umalis naka-jacket. So sabi ko kung si Dan nagja-jacket, na kailangan kong mag-coat ng makapal. Kasi si Dan, kahit malamig, nagti-t-shirt lang yan eh. So for him to wear a jacket, must be cold. So yung lip tint na gagamitan ko is yung lip tint na nasa car lang, guys. I mean, nasa bag ko. Yung Chateau Labiot, kasi that's good. I like that one. Habang naliligo ako kanina, sabi ko, ay, gusto kong magkaldereta. Bigla ko lang naisip ba na gusto kong magkaldereta. So, papanoorin ko yung video ko. Yung mga luto-luto talaga hanggang, like, kahit ilang beses ko yung gawin, hindi ko pa din siya gamay. So, kailangan ko pa din balik-balikan yung video ko. Gusto ko lang naman malaman yung ingredients para malista natin. Joke lang pala, guys, hindi ako makakakaldereta kasi wala akong liver spread. Ngangay. Okay.
Ano na lang lulutuin ko? Ito na naman sa mga lulutuin. Oy! Merong chicken caldereta, merong chicken afritada. Ang sarap ng kalderetang chicken, tingnan! Alright. Ang luspad ng aking mukha. Ang pale ng aking mukha. So, maglagay lang tayo ng lip tint. Before tayo umalis, ito, maganda talaga tong lip tint na to, guys. Chateau Labiot Wine Lip Tint Shade RD02. Maganda to. Ayan lang sa... Ayan. Lalagay ko yung link niyan sa description box. Ready na tayo. Meron na akong lista. And... feeling ko meron namang ano dun. Ano ba yung agtang? Meron naman sigurong liver spread dun. I'm just not sure if it's the Filipino liver spread. Pero okay lang naman siguro. Pero kapag wala ako nakitang liver spread, gagawin ko na lang yung nakita ko sa video ni Panlasang Pinoy. Caldereta na may peanut butter na may gata. So yun yung gagawin ko. Ala, alam nyo, hindi. Gagawin ko yan, hindi ngayon. Mag-ano pala ako? Salmon. Kasi meron na akong biniling mga ingredients para dun. Wait, i-check ko lang ha. Balik lang ako sa loob. I-check ko lang kung kompleto yung ingredients ko dun sa salmon. Kasi yung salmon pala hindi pa namin nalagay sa freezer kasi nga lulutuin ko sana yun. Salmon. Alright, so kailangan ko ng bok choy at saka talong para sa lulutuin natin mamaya. Pero bibili pa rin ako ng ingredients para kaldereta kasi gusto ko din magkaldereta. But not ngayon. Kailangan ko lutuin yung salmon natin. Alright, let's go. Konti lang naman yung nasa lista ko. Konti lang ba? Alam niyo ba? Ang init. Grabe ang init. Para akong tanga nakaano ako. Long sleeve ako. Anyway, nandito ako sa Foodland. Yan, dito tayo magsha-shopping. Sana wala masyadong tao. Pero feeling ko meron kasi it is weekend. My gosh, ang init. Nag-iba na yung packaging ng biskwit nila, guys. Pero ito pa din yun. Bakit may ganyan-ganyan na? Pero same lang to. Sana, same lang. Sana wala silang iniba. Pero nag-iba yung packaging. Nanggaling na ako dun sa fruit and veg section. Yan. And alam nyo ba, nakalimutan ko magdala ng bag. Ay! Baka ibang brand. Ibang brand pala. Ibang brand lang, guys. Pero, ito pala yung yan. Hindi ito. Iba palang brand. Okay. Oops, sorry. Guys, may grocery tip ako sa inyo. Ito, mas mura siya compared sa isa, diba? Kasi ito, 2.89. Yung isa, 3.19. Pero yung titingnan nyo is ito. So, $1.60 per 100 grams siya. I'm not sure kung meron yung ganyan sa Pilipinas. Tapos ito, 2.14 per 100 grams. So, mas makakasave ka dito. So, ito yung kunin natin. Balik tayo sa kanya. Maganda dito kasi may mga ganyan talaga silang pagganap. Sinasabi talaga nila kung magkano yung binabayaran mo per 100 grams. So, dun mo malalaman kung saan ka mas nakakatipid. Naghahanap na ako ngayon ng liver spread at saka peanut butter. So, sana nandito siya sa section na to. Nahihiya ako mag-vlog kasi wala akong kasama. Ako lang mag-isa. So, naghahanap ako ng aisle na walang tao. Pero dito din naman talaga ako pupunta. Naghahanap nga ako ng peanut butter at saka ayun, ano pala? Coconut milk. Meron akong kailangang abutin. Try natin. Cooking sake. Nakakatakot yun ah. Struggle is real kapag wala si Mister.
Lapit na ako matapos dito, guys. Hindi ko kinuha yung liver spread kasi sabi ko hindi ko din naman kailangan. At saka yung totoong dahilan talaga, hindi ko talaga siya abot. Nung tinry ko siyang abutin, parang nag-ground yung paghawak ko dyan. Sa ganyan. Nag-ground. Sabi, ayoko na. Uwi na tayo. Alright, tapos na tayo guys. Balik natin yung car. Hindi naman pala ganun kainit. Sa loob lang ng car, mainit. Kasi, hindi ko inon yung AC. Sa labas, okay lang naman pala. Lalo na dun sa loob ng shop na yun kasi sobrang lamig dun. Si Dan, gustong-gusto niya dun mag-shopping eh. Kasi, ang perfect daw ng temperature ng kanilang AC. Para sa akin, sobrang lamig na nun. Alright, let's turn on the AC. Because it is hot. 24 degrees outside, but it's really humid. 59% humidity ata kanina. Or ngayon, 59% humidity. Tapos na ako. Hindi ko nakuha talaga yung liver spread. Nag-ground man. Pag akyat na sana ako. Nakakahiya pa kasi yung shelf na yun, parang yung sa labas na shelf. Hindi siya yung yung sa labas na shelf ba na siya yung pinaka-unang shelf. So, na siya, veggie area na siya doon. So, sa labas na siya. Tapos, pag ako akit-akit ako doon, nakakahiya kaya. Hindi ko na lang siya pinilit. Bahala ka na liver spread ka. Nasa taas kasi. Bakit kaya din na-ground ako? Ano ba yan? Saan ka pupunta? Are you gonna park right beside me? No. You won't? Where are you going? Okay. And we are back home. I got 3 bags. Sorry, hindi ako nakadala ng bags. Nakalimutan ko. Bumili tayo ng 2 nito. Baloco naman yung brand niya. Mas malaki siya, pero kung tutuusin, mas mura siya compared dun sa maliit lang. So, again, yung sinabi ko sa inyo kanina, na trick kung paano malalaman. But yeah, same pastry lang naman sila. Pero yeah, 2. Kapag sa Coles kami pumupunta, yung binibili ko talaga is yung croissant ng Coles. Hindi ko siya binibili sa iba kasi na-try ko na yung croissant sa Woolies at saka sa Foodland. Iba talaga siya. Mas gusto ko yung Coles na croissant. Kapag pumunta naman ako ng Foodland, yan yung binibili ko, yung biskwit na yan. Kasi wala yan sa Coles. And sa Woolies, hindi kami masyadong pumupunta doon. I got pink salt kasi parang malapit na maubos yung pink salt namin. Yung nire-refill ko dyan sa namin. Salt shaker or salt grinder, whatever that is. Coconut cream. Meron sila mga coconut milk doon, pero coconut cream yung pinili ko. Peanut butter. Ayun. Smooth na peanut butter kasi may nakita akong recipe ni Panlasang Pinoy na instead of liver spread, yung nilagay niya is peanut butter at saka ito. And then, Yakult. Gusto ko sana kunin yung Be Well na brand. Mas mura siya kaysa Yakult, pero pareho lang sila probiotic drink. Kaya lang hindi ko siya abot. So, ito na lang kinuha ko. Tapos maraming tao. Nahihiya ako mag patong-patong. So, yan na lang kinuha ko yung abot ko. Marami kasi bumibili. Feeling ko maraming bumibili nun. Kasi parang nasa likod na yung kailangan mo kunin. Wala na ito. Ang dami pa niya sa harap. So, ito lang yung abot ko. Struggle is real! Ito gusto ko siyang itry. Veggie straws. Kasi di ba mahilig ako sa chips? Pero ngayon hindi na ako masyado kumakain ng chips. Kasi nga, iniiwasan ko talaga mag-chips. Pero ito, veggie straws daw siya eh. So, tikman na natin. Sana masarap siya. Para kapag nag-crave ako ng chips, ito na yung kakainin ko. Uy, masarap to guys. Piliin nyo yung sour cream kasi masarap. Uy, masarap to. Kung si Dan sobrang hilig sa chocolate, ako mahilig ako sa chips talaga. Masarap yung, alam mo yun, napaka-satisfying nung yung may crunch niya. Uy, masarap to. Feeling ko yung sour cream yung mas nagpapasarap sa kanya. Healthy ba to? So, potato, spinach,
tomato, beetroot, salt, sunflower, and or canola oil. Sodium, ayun lang. Yung sodium lang talaga. Taas ng sodium. Kung yung iba, ang problema nila is yung sugar. Ako naman feeling ko sodium yung problema sa akin. Kasi mahilig ako sa mga savory. Okay lang yan. Pero sarap niyan ha. Ala, kawawa naman yung aking stock. Uy! Beef stock. Ayan, beef ba? Minsan kasi nagkakabali ako. Imbis beef na gusto kong kunin, yung chicken yung nakuha ko. Cheese! Gusto ko lagyan ng cheese yung kaldereta na gagawin ko. Hindi nilagyan ni Palasang Pinoy ng cheese eh, pero gusto ko siyang lagyan. Ay! Mahilig ako sa cheese. And then, bok choy. Mamaya lulutuin natin yung salmon natin, guys. And ito, yung inabot pa talaga natin kanina. Sake. Cooking sake. Because, meron pa kami nung Ichiran ramen na binili namin sa Japan na hanggang ngayon hindi pa namin siya maluto-luto. Kasi nga, Dan went on a keto diet. So, hindi pwedeng ramen kasi carbs. So, hindi pa namin siya nagawa na gusto ko na siyang lutuin before pa ma-expire. And nagtingin-tingin ako nung, kasi gusto ko gawin yung chasyu. Tama ba yung pagkasabi ko? Chasyu, yung pork ba na nandun sa ramen. So, sabi ko, gagawin ko siyang cheat day ko at saka cheat day na Dan. Tingin-tingin ako kung paano gawin yung pork, yung chasyu nga sa tapos lalagyan siya ng sake. So, ito, nakahanap ko kanina ng cooking sake. Carrots. Ayun, para sa ating kaldereta. And eggs. Then, dito naman tayo sa mga meat. Bumili ako ng steak para sa isa sa mga dinner ni Dan. So, ito yung meat na pinili ko for the kaldereta kasi mas gusto ko yung mabuto. So, ito mura lang siya. $6.52 lang. Beef soup bones. So, yan yung gagamitin ko for kaldereta. Merong pork ribs sa lista. So, feeling ko dinner yan ni Dan one night. And then, nandito naman yung mga veggies at saka fruits. So, we got 1 broccoli and then 2 pink lady apples. Matagal, ay, sus. Sasabihin ko sana maganda yung pink lady apples nila doon kasi hindi sira. Pero ito parang medyo may dent siya ng konti. Pink lady apples, 2. And 2 potatoes. Isang eggplant na mataba at maikli. Capsicum, 1. Ginger. Yun lang. Si Dan darating 6. Sabi niya mga 6 ata. Yun sila cricket. Kasama si Bestie. Guys, i-iron natin lahat ng clothes ni Dan for the whole week. So, itong 5. Kasi sobrang busy na lately, diba? So, at least, hindi na niya kakailanganing mag-iron. Wala naman siyang problema. Nag-iron naman siya. Yung ginagawa niya is nag-iron siya every night ng isa para susutin niya the next day. So, ito mabuti na para wala na siyang gagawin. Hindi pa pala ako sanay na gamitin yung steamer, guys. Mas napapadali yung trabaho ko kapag yung iron yung ginagamit ko. Ginagamit ko pa din siya sometimes kapag hindi ako nagmamadali para ma-practice ko talaga ba. Pero yung bottom kasi, hindi ko alam kung paano nagagawa ng iba. Kasi may mga napanood talaga akong videos na as in sobrang gusto talaga nila yung steamer nila. Tapos yung asawa din ng kuya ni Dan, nagsi-steamer siya, hindi siya ganito yung nag-iron. Steamer talaga yung gamit niya. So gusto ko sana masanay sa steamer. Kasi 'di ba ang liit lang, tapos wala lang, hindi mo na kailangan ng kabayo. Kaya lang, hindi pa talaga ako sanay sa kanya. Hindi ko pa na-try i-steam yung uniform. Yung work clothes ni Dan. I-try ko kaya. Actually, i-try ko kaya ngayon. Wait, tapusin ko lang tong isa. Tapos i-try ko. Feeling ko sanayan lang. Kasi nag-work naman siya. Wala naman siyang problema. Tapos ang light-light pa niya. Wait, tapusin ko lang tong isa. Tapos try natin yan sa isa sa mga shirts ni Dan. Alright, so itatry ko yung ating steamer, guys, dito. Nihintay ko lang na maging ready siya. Ito pala yung Per Steam. Nabili ko to sa Amazon. Sana masanay ako sa kanya. Kasi sabi nila, yung iba, sobrang dali lang daw ng steam. Para sa akin, mas matagal kaysa sa regular na iron. Iba talaga. Mas gusto ko talaga yung nalalapat ko ng maayos yung yung damit. Tapos parang naka-flat ng maayos. Ito, like, nawawala naman yung gusot niya, pero not 100%. Ay! Shit, yun din. Hindi ako sanay sa
Na. Kapoy guys, kapoy. Hindi pa nga ako nangangalahati. Napapagod na ako sa kanya. Okay naman siya. Nag-work naman siya. Feeling ko lang mas time-consuming siya. Ito yung problema ko. Yung sa baba. Kasi feeling ko hindi ko siya parang hindi siya na-stretch ng maayos. So, parang hindi na tatanggal yung gusot niya. Maganda naman siya, guys. Kaya lang, very time-consuming. Maybe I'm doing something wrong. But, I'm gonna go back to the iron and ironing board because marami pa tayong gagawin. May 3 pang natira. Hi guys! Maya-maya lang darating na si Dan. Pagkatapos kong i-iron yung mga clothes niya, dito ako agad sa kusina para magluto ng ating dinner. So, gagawin ko yung paksiw na salmon na may gata na recipe ni Lyra, guys. Hanggang ngayon, hindi ko pa din gamay yung recipe na yun. So, kailangan ko pa din panoorin yung video ni Lyra kung paano niya yun ginawa. So, dito na yung video ni Lyra. Ayan. Tapos, lagay natin yung talong. Hindi ko inubos yung talong. Nag-iwan ako ng half kasi nga ang laki ng talong. So, ito siguro ang half. Gagawin ko na lang siyang tortang talong. Lalagyan natin ng itlog. Okay na ba yun? Or dagdagan ko yung talong? Okay na ba yan? Dagdagan ko na nga lang talong. Ubusin ko na nga lang. Parang marami eh. Tapos lalagyan ko lang to ng mantika, tubig, vinegar. Yes. Yung sili pala. Ayan. Sili, lagyan natin dyan. Olive oil or oil. Hindi naman kailangan olive oil. Ang suka. Ito, tansya-tansya lang to. Hindi ko sure kung gano'n ko talaga kadami. Tapos mamaya i-add natin yung ayan. Titimplahan ko lang yan. Yung gagamitin ko is Vegeta kasi wala akong fish cubes. Hanggang ngayon wala pa din akong fish cubes. I-add ko yun pala sa lista ko sa Asian shop. Fish cubes. Kasi sa regular na shop, wala eh. Or baka hindi ko lang nakita, pero wala. Naghanap ako sa Kohl's, walang fish cubes. Fish cubes. So, lagyan natin siya ng Vegeta. Guys, nandito na si Danny Boy. Kumakain na siya ng mais. Nakahubad na din siya. Luto na din yung aking paksiw. Salmon na paksiw na may gata. Lumalap. Ito guys. Mas maraming sabaw kasi dinabihan ko ng tubig. Tapos, inubos ko yung isang lata ng, coconut milk. So, ayan. Kain na tayo, guys. Okay lang sa akin yung isa eh. Isang... Ay, na siya, nagbe-break na siya kasi sobrang lambot na niya. Ayan. Marami din to. Ang dami nitong bok choy kasi yung isang pack talaga ng bok choy inubos ko. Ayan, masarap to, guys. Diba tinry ko itong lutuin sa Pilipinas, hindi siya okay. Pero, yung salmon dito, masarap. Siguro kasi, ewan ko din sa salmon na yun. Ay, yung binili ko. Parang frozen ata na yun. Parang cooked salmon na siguro yun. Kaya iba na siya. Iba din talaga yung fresh na salmon. Ayan, kain tayo guys. Naka-on yung TV. Kasi gusto namin makinig sa news. Alam nyo ba? Dumating na dito ang coronavirus. May 2 confirmed na taga-Adelaide na nahawaan ng corona. Pero nasa hospital na sila. Isolated. And ngayon nakaban na yung mga flights na galing sa China. So hindi na tumatanggap yung Australia ng mga tourists galing China. That's already happening, isn't it? We're not accepting tourists from China anymore? Not at the moment, yeah? Yes. Kain tayo. Diyan lang uupo si Dan kasi nakahubad siya. Nakaon naman yung AC. Just be careful with the ginger, malam. I saw some big pieces of ginger. Yeah, I Is make that- it is that big. ginger? Yeah, that's ginger. So don't eat that. Yeah, yeah. Good. You just ate a bok choy. I know, I like bok choy. I like the sauce. Yeah, sauce is Like coconut good. sauce? Yeah, it has coconut milk. You still can taste the vinegar, but it's not very vinegary. Hindi ko sobrang dinamihan yung suka, guys, kasi alam ko nakakain si Dan eh. In-adjust ko yung lasa niya kasi may Australianong kakain. Di ba, babe? Yep. That's right. This is really good, babe. Really good? Yeah, I like it. Oh, that's good. Tingnan nyo naman yung plato niya, guys. Ubus na yung kanya. Kakasimula niya lang. Ako, I'm still working on my food. Still eating. Hindi ko napakita sa inyo. Punong-puno yung plato niya kanina eh. Minix niya. Hindi niya ginanito ba?
Pero yeah, ubos. Good job, babe. Thank you. Meron tayong dalawang mask na natira, guys, na hindi ko alam kung anong ibig sabihin na itong dalawa. Merong Sinake at saka Lipidur. Babe, do you want a mask tonight? Sure, thank you. Okay. So, we will have Dan shoes and then whatever's left is akin. Ang ganda nitong pillowcase na to, guys. Perfect na perfect match siya dito sa ano namin. Itong quilt cover namin. Which one? Which one do you want? I don't care. I don't know what these are. Okay, that's for you? That's mine. Okay, so this is mine. Lipidur. What do you think about our silk pillowcase? It feels like my head's on a cloud, my love. Whatever. Do you, like, honestly, do you feel any difference at all? It feels like my head's gonna slip off the cloud. Yeah, it feels good. The silk? Yeah, it's nice. Yeah. Bit fancy pants. Perfect. Thank you, babe. All good. Your battery's gonna die soon. Yeah, I'll close this vlog, guys, kasi mamamatay na yung battery ko. That's it for this video. Bye, guys. Good night. Good night, my love. Good night. See you soon. Bye. Bye. Mwah.